Hi guys and welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng isa na namang quick and easy recipe. Ito ang Totchong Bangus. And here are the following ingredients. Ang ating first step, dudurugin lang natin yung ating tokwa. Pagkadurog na natin, i-add natin yung toyo. Then haluin lang natin and we'll set this aside. Ang ating next step, magpe-preheat lang tayo ng oil dito sa ating pan at magpipisan na tayo. Lagay natin yung garlic. I-add na rin natin yung sibuyas. At yung kamatis. Continue lang natin ang pag-isa hanggang sa lumambot yung ating kamatis at sibuyas. Malambot na yung ating kamatis at sibuyas, i-add na natin yung luya. At isasama na rin natin yung tokwa na may toyo. Haluin lang natin. Add na rin natin yung sautè. Season natin ng pepper. Alalay na lang kung kailangan nyo pang mag-add ng salt kasi maalat na of course yung sautè at yung ating soy sauce. At this point, pwede na natin i-add yung vinegar. Pag nilagay nyo na yung vinegar, huwag nyo muna nga haluin. Pwede na rin natin i-add yung water. At hahayaan lang natin itong kumulo for about 2 minutes para hindi aasim. Yan, after 2 minutes ng pagkulo at wala na yung amoy ng ating vinegar, pwede na natin siyang haluin. At i-add natin yung kinchay and mix it well. And pwede na natin i-add yung ating pritong bangus. Isi-simmer natin to for 5 minutes. Haluin lang natin ng konti para hindi madudurog yung bangus. After 5 minutes of simmering, pwede na natin itong i-switch off. And there you have it, our quick and easy recipe na Totchong Bangus. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.